Kamusta ka mga friends? Buta rider sana yung nagbabalik. At ito, update lang. Ayan, medyo nalinis ko na yung wiring. And yun nga, nabali ako ng sabi doon sa previous vlog ko, 2014. 2020, 2024 update sa Honda Dio 110 ko. Honda Dio 110 2021 model yan. And ituktong ko lang dito yung update ng single press saka long press sa Nico horn na pinalit ko sa stock horn ng Honda Dio 110 2021 ko. Yan, ito yung dalawang Mitsuba. Ayan, proud horn or compact horn. Ayan. Ayan. Ayan, Mitsuba stylish and compact horn or proud horn made in Japan, 12 volts. Ayan. At pag mag-ano kayo, dapat mayroong good na negative. Ayan, correct sa battery, at sa positive rekta rin as much as possible para maganda yung tunog ng horn natin saka ng mga ilalagay pa nating relay. Sa ngayon hindi pa ako ng tawag dito, power up. So siguro kaya naman ito ng battery ng aking LiPo 4 battery. Yan, kaya siguro. Kaya observe ko din. Then yung sound test ng Nico horn ng Japan din, Nico horn. So ewan ko saan gawa ito, Japan. Pero saan lugar, hindi ko alam. Yan, Tokyo. Mitsuba Ankowa Corporation, Itabashi, Tokyo. Yan. Narimasu Itabashi World, Tokyo, Japan. Dahil sound test natin yan sa dito, idudukpan ko na sa vlog sa single press saka sa long press. Yan, kumbaga rapid horn. Nakikita nyo. Ito yung Nico horn naman, pinalit ko sa stock horn ng Honda Dio 110 2021 ko. Nico horn, Nico Corporation, Osaka, Japan naman. Yun, update lang din. Tatanggalin nyo ito dito sa taas, tapos yung dito, tapos dito, yan, dito rin sa kabila nyo siya screw, then dito, yan, yan, then dito, yan, dito na medyo madilim, yan, makita kayong butas, medyo matigas dyan, yan, sabi ko naman ito previous vlog ko. Yan, tanggalin nyo to. Yan, ingat din sa pagtanggal. Yan, sabay linisan nyo na rin. Next time siguro linisan ko din yan. Tsagain ko. Next magkaroon tayo ng lead. Yun, tuktong ko na lang din yung sound test nyo ito sa video na to. So, hanggang dito na lang muna. Mga kamoto friends, Dio and the Super 8 na rin. Ngayon ibabalik ko na. Pwede yung gayahin yung setup ko, pero depende sa sukat ng yan, mga gagamitin yung busina. Ayan. Yun, nagbabalik at yun, naibalik ko na. Tagalan din. And please comment down below kung gusto nyo gawa tayo ng dual horn with stock horn na wiring harness para sa Dio. Gagawa tayo and magbebenta tayo sa aking Lazada and Shopee store. Comment down below kung gusto nyo lang din. Update lang yan. Nabalik ko na. Bali sa
dalawa, tatlo, apat, tatanggalin nyo. Ayan, anim, ito, ayan, ito, 8, 9, 10. Ayan, bali 10 screw ang tatanggalin nyo pagbaklas nitong muka or yung mukha na may headlight. Ayan, 10. Balikan ko lang kayo sa sound test. Kamoto Friends, Kadiyo and Kasukari. Yun, gusto ko Moto Friends, nagbabalik at ano ko lang kayo, pamilyas ko lang kayo sa aking setup. Ito yung aking switch sa aking future plan na may driving light. Ayan, Domino aftermarket tri switch. Ayan, high and low and off, gitna. Then ito yung sa aking dual horn plus stock horn. Yan, stock horn and off. Then yan, dual horn. Minsan kasi may nag-trip sa aming hub, wala magawa minsan. Nalagyan ng tape yung busina. Pag on mo, bubusina ng pagkatagal-tagal. Minsan napaaway pa tayo kasi may mga tenant din doon. Yan. And ngayon is naka-fully setup na. Pakita ko naman sa inyo na medyo nalinis ko na yung wiring. I-test na natin ngayon yung stock horn. Ito wala pa ito bali. Itong sa mini driving light wala pa akong mapiling brand. Kung install natin, habang medyo umaga pa, hindi pa pagabi, pero naulan na. Test na natin yung ating hand on na. Bali single press dito sa ating horn button is normal na tunog lang ng busina at ng dual horn natin. Pero pag naka long press, para siyang naka rapid horn o naka interrupt. Yung ano niya, hindi masyadong maano din. Pero sa ibang mga riders or four wheelers, parang ano sa kanila yun, nakaka-degrade. At ako, as much as possible, hindi ko yan ginagamit hanggat wala tayong bigyan ng warning na bigla siya nag-cut or ano man. Test na natin. Yan, naka ano siya, naka off. Yan. Ano naman, marinig mo na yung tunog ng relay. Then pag naka na natin, ito yung mga tunog ng Nico horn. Yan, yung single disc horn. Yan. Pag long press mo, yan, naka rapid horn siya. Then off, wala na naman. For safety sa mga nagtitrip o kahit man saan parking, yan, basta may nagtrip. Then sa dual horn, yung Mitsuba proud horn, yan, single press and long press. Yan, hanggang dito lang Kamoto Friends. Nakita ko lang sa inyo yung sound test ng aking setup ng dual horn plus stock horns. Ano natin, setup. Stay home, stay safe, stay healthy and stay clean, and pray always na maging okay tayo lahat. Lalo na ako as a JNT Rider Warrior, Sprinter Rider Warrior, and small time YouTuber. Tuloy-tuloy lang ang aking
paggawa ng video and pag-aking kay sa GNT Sprinter Rider. Tuloy-tuloy lang sa laban ng buhay at ngayon din ng Pilipinas, pag-unlad sa payapaan bawat isa sa buong Pilipinas, ngayon din po bawat bansa sa buong mundo at pag-unlad ng bawat isa sa atin. Good vibes and chill lang tayo mga kamotopress. Magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe natin buhay. Ride and drive responsibly and safely. The Scooter Rider here, signing off, and peace out, and see you on my next video upload. Bada bing bada boom.